Thursday action na yung PBA Governors Cup 2021 sa Smart Araneta Coliseum at ang ating second game ay bakbakan Phoenix at Rain or Shine. It takes a while for both teams na makascore sa larong ito. Phoenix will get the edge while Rain or Shine nagkakahiyaan pa tumira sa floor. 8-0 start for the Fuel Masters but Henry Walker maagang nagising at pinubuhat ang Ross. Halfway of the first quarter, bahagyang nakalayo ang Phoenix 15-6. Ross needs more local support para makabalik sa larong ito. At yun nga ang ginawa nila towards the end of the first quarter. Ross shooting poorly but they quickly pick up their pace and shooting, pero Phoenix pa rin ang may hawak ng kalamangan na may bibit-bit nila going into the second. 23-16. Ross nakakalapit sa pagsisimula ng second quarter but laging may sagot ang Phoenix sa kanila. Si Balga naman na yon ang nag-iingay sa Ross. Ross doing a good job on defensive end to limit the scoring of Fuel Masters, kaya naman sila ay nakabalik sa larong ito. Wala pang halfway ng second quarter, penalty na po ang Phoenix. Henry Walker nagmamamaw na sa ilalim and using his size to get some points, but Phoenix will have the edge on Ross halfway of the second quarter, 37-34. At naitabla na ng Ross ang laro sa 39-all 4-minute mark of the second. Towards the end of the second quarter, closing na po ang ating laban. Ngunit nakawala ulit ang Phoenix at sila ang magdadala ng kalamangan after ng first half sa score na 50-44, Phoenix up by 6. Ang ating pong leading scorers para sa larong ito, halftime, para sa Phoenix Fuel Masters, Paul Harris with 17, Banquero with 8, Wright with 7, and Sean Manganti with 6. Para man po sa Rain or Shine, Santalian with 10, Walker with 9, Belga with 8, and Macon with 6. Rain or Shine really attacking inside the paint sa pagsisimula ng third quarter para makadikit sa Phoenix. One factor din ang early foul trouble ng Fuel Masters, but Phoenix still having the edge at hindi makuha-kuha ng Ross ang lamang. Pag nakakalapit ang Ross, nakakalayo rin naman ang Phoenix. Towards the half of the third quarter, patuloy pa rin ang paghabol ng Ross and they're down by just 3 points, 60-57. Hanggang sa nakuha na ng Ross ang kalamangan, 65-61. Good job for Ross na dumidikit sa Phoenix sa buong laro. At tila na shift ang momentum from Phoenix to Rain or Shine towards the end of the third quarter. At sila naman ang nakakalayo dito, 71-64. And Phoenix quickly ties the game at 71. At yan din po ang ating score sa pagtatapos ng third quarter. A whole new game ang nangyari sa simula ng fourth quarter. Back and forth na ang ating laban. Another exciting game for us. And RJ Azul nag-iinit na sa laro, hitting huge threes in the fourth. At lumayo na naman ang Phoenix 86-77 halfway of the final quarter. But Rain or Shine quickly get back to the game. Ayaw magpatalo ang Ross, lalo na si Henry Walker, binaba ang lamang sa 3 points, 86-83. And it all comes down to the wire sa last 2 minutes ng ating laro. Lamang pa rin po ang Phoenix 88-86. And Nambatac hitting a jump shot and one with 22 seconds remaining in the fourth and takes the lead 89-88. And Rain or Shine tatakas dito sa Phoenix at they will break the perfect record of Fuel Masters. Magiging 2-1 na po sila at ang final score natin 90-88. At yan po para sa ating video. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Ito po si Calosing, nagsasabi sa inyo na magsimula sa buhay, laban lang, peace out, stay safe.